Kas babae ken lalaki iti pamati, nagtitipon tayo kas maysa a komunidad, naawagan tayo agpaay itinasantuan a panggep. Nawagan tayo, Diyos nga apo iti amin na puso tayo, iti amin na kararwa tayo, kan iti amin na panunod tayo. Daytoy nga ayat ket saan arumbeng a mailimmeng, maysa nga ayat a mamabileg tapno mabalin tayo iti agayat iti pada tayo. Nawagan tayo, mga yat, kay iti karuba tayo, akas tayo, iti bagi tayo. Dayawen tayo iti Diyos, isungay muna ang anangayat kada tayo. Ket dawaten tayo titulong na, tapno mabalin tayo ti agayat as itutured. Umay kayo, dayawan tayo ti Diyos. Your call, trusting
His way, giving the resources, learning to pray. Mary, Joanna, Susanna, and more. May we give freely as they did before. God of the women, put to the test. Live all the stories forgotten, oppressed. Quietly asking, who is mother by birth? In Jesus' lying, you show us our worth. God of the women who ran from the tomb, prayed with the others in the upper room, then felt your spirit on Pentecost Day. May we so gladly proclaim you today. God of Fabian and Easter song, may we be joyful in answering your call. Give us the strength of your spirit so near, that we may share in your ministry here. Pagkararag tayo. Ama miya na ilangitan, ida ito yung agsapa up Diyos. Income panagyaman, pagyaman ni, pahay mo ito mong galas. Nyaman, itinaldawan daw. Ka iti paggapuan, ibigsa, kenam nama, titumunggal may sa kada kami. Ida ito'y manan nga Domingo ako Diyos, yeb kasmi, tinkang panagyaman, ket iawat mi met, ibiyag mi ken ka, tapnon mo may kami dumawat, ti kaasin, ket parabor, iti sumarunumanen nga Domingo, iti panagbiag mi. Si kaya ti mangiti, anay nga panakaawat, kadagiti mensahe nga inka mangigan, kadagiti nanama para kadakam. Ited mo kada kami panakapnek, tapno no ama, napumpuno ay, papnek kami, iti mangigan mi, iti daytoy nga agsapa. Si kaya iti makiada, iti speaker mi, iti daytoy mi nga bigat. Tapno no ama, pagbiyagan mi, iti inalawal daw. Puwen na kami, iti bendisyon, tapnon maawatan mi dagitoy. Pakawanin na kami, tinagkurkurangan mi, napuutan mi man wenno saan. Daytoy tidawan mi, tinapatay ganagan. Amen.
Kat itangalud ti pakaseknan ti iglesia dagiti damdamag ken kablao. Good morning! Happy Women's Sunday po dito sa NACS. Sa lahat ng mga kababaihan, mula bata hanggang sa pinakamay edad, hindi pinakamatanda, pinakamay edad, binabati ko po kayong lahat. Mga kapatid, ito po yung huling linggo bago ang Semana Santa. Sa liturgical studies, the last Sunday before the Passion Tide. When we say Passion Tide, ito po yung isang linggong paghihirap ni Jesus hanggang sa kanyang kamatayan, or the Holy Week. Sa mga simbahang liturgical, halimbawa si mga Katoliko, mga Anglican, IFI, yung lahat po ng mga estatwa, lahat ng mga rebulto ay tinatakpan, pati crucifix tinatakpan. Sa kanilang tatanggalan ng takip pagdating ng Easter Sunday. Grabe, kitang-kita ako. Ganito pa ang suot ko. Ayun. Sige po. Tingnan nga po natin ang ating mga katabi. Meron po ba kayong hindi kakilala dyan? May mga bagong mukha po ba dyan? Meron po tayong bisita mula sa Cabanatuan. Kamag-anak to ni Ate Remy. Giselle, halika nga dito kapatid. Palakpak naman dyan, ang hina. Di nyo kilala, no? O, kilala. Sabi ko, kamag-anak nyo to eh. Kamag-anak din ko rin. Kaya lang malayo-malayo na. Oh, auntie mo daw siya. Basta daw maganda, kamag-anak niya. Meron pa po bang iba? Diyan ka lang, Giselle. Kung wala na, tawagin na rin natin dito para samahan siya lahat ng mga nagdiriwan na kalakarawan sa linggong ito. Si kapatid na Fe Ortega, Rebecca del Rosario, Job Salvador, Melito Pascual, Geraldine Galapia, John Andre Salvador, John Vincent Gallego, Marvel Victor Lawagan, Marites Dino, si Ate Tess, nasa kantin, Francisco C. Chanco Jr., Lemuel Marcelo, Sofia Maribuho, Virginia Maribuho, Ella Joy Santos, Mary Ann Bo. Meron pa po ba? Meron bang nagdiriwan na kalang birthday dyan na hindi ko natawag? Aba, wala. Nahiya? Okay. Since si Giselle lang na dito sa harapan, can we just extend our hands toward her and let us pray for her? Kasama po namin, Panginoon, na isa sa inyong mga anak, isa rin sa inyong mga lingkod. Sa aming pananambahan ngayon,
Dalangin namin, Panginoon, na igawad mo ang pagpapala sa Kanya at sa Kanyang buong pamilya. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Kaligtasan ang siyang igawad mo rin. Malaya sa anumang mga suliranin. O Diyos, salamat po sa pagdala sa Kanya dito sa simbahan upang nakasama namin sa pananambahang ito. Muli, patuloy na pag-ingat ang siyang kaloob mo. Pagalingin din ang mga mahal niya sa buhay na dumaranas ng anumang sakit ngayon. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Dito ka muna, Giselle. May bibigay sa iyo ang ating associate lay leader. Sige. Thank you. God bless. Palakpak uli. Doon ako nagtataka, parang takot na takot kayong pumalakpak. Welcome muli sa Ilocano Worship ng Nax United Methodist Church. May mga iba pa po tayong mga announcements. Tinang po natin ating herald. Ang PPR po ay magpupulong po mamaya after Sunday School. Sa CE room po ulit. Ngayon po, tulad ng sabi ko kanina, ay lingkod mga kababaihan. Isama natin sila sa ating mga panalangin. Ganon din, sa Martes, ito po yung ating loading station, yung ating ministry sa mga street dwellers. Sa 28 po, ang ating PAC, UMWCS World Day of Prayer, sa Malabon Central UMC po gagawin ito. And then next Sunday will be our Church Conference Sunday. Dahil Church Conference Sunday po ito, joint service po tayo. So next Sunday, Palm Sunday, joint worship, alas 9 po ng umaga ang simula ng ating pananabahan. Pero, meron pa rin po tayong dawn prayer. Ang joint lang po ay yung mga Ilocano, Tagalog, English, Aldersgate at Vesper. May dawn prayer pa rin po tayo. And then, pagkatapos po ng lunch ang ating church conference sa pangunguna ng ating DS. April 2, Huwebes Santo, ito po yung ating Holy Communion Worship Service. Holy Thursday Communion Service, alas 6 po ng gabi to. Biyernes Santo, alas 9 ng umaga po ang ating Good Friday Worship Service or Service on the Seven Last Words. And then, ang ating Resurrection Sunday, Easter Sunday Service with Cantata, alas 9 rin po kasi joint service din po ito. So, take note po itong mga schedule natin ngayon hanggang sa darating na Holy Week. Kumusta po ang inyong observance of the Lenten disciplines? Kumusta ang inyong 40-day Lenten crosses? Natutuwa ako kasi, when was that? Nung Huwebes, may isa sa mga kasama natin dito sa Ilocano. Pinicturan pa niya yung kanyang Lenten Cross calendar. Pastor, ito po yung aking Lenten Cross calendar, pinicturan niya. Nagpapasalamat siya sapagkat sa pamagitan nun talagang nare-remind siya sa mga dapat niyang gawin bilang alagad ni Jesus. Sana na tayo ganun. Through the Lenten Cross Calendar, we are being reminded na papaalalahan tayo na, kailangan ko palang ng extra panalangin. Kailangan ko palang tumulong sa aking kapwa.
Kahit once a week man lang. Kailangan ko palang gawin yung mga dapat kong gawin kahit mahirap. Kailangan ko palang gawin ang mga to kahit na hindi ako sinasabihan. Yung mga ganon. Yun po yung purpose ng ating Lenten Cross Calendar. To remind us of our spiritual disciplines. Na sana pagkatapos noon, dahil 40 days na ginagawa natin yun, kahit hindi na po Kwaresma, kahit na hindi na Lent, ay tuloy-tuloy na natin ginagawa. Hanggang sa matkamit natin yung tinatawag ni Wesley na perfection. Hindi yung hindi ka na nagkakasalo, hindi ka nakakagawa ng mali, kundi yung dahil sa pagmamahal mo sa Diyos at sa kapwa, gagawin mo yun at gagawin mo. Yung hindi ka mapakali kapag hindi mo nagawa. Yung hindi ka mapakali kapag hindi ka nanalangin. Yung hindi ka mapakali kapag hindi ka nakatulong sa iyong kapwa sa linggong yan or sa araw na yan. Yun po yung purpose nun. Pangalawa, kumusta po yung ating fasting? Ako, inaamin ko, mangumpisal po ako sa inyo. This week po, hindi po ako nakapag-fast. At least nangungumpisal ako. Pero kumusta po ang ating fasting? Kumusta po yung ating mga inilagay sa ating mga Lenten envelopes na natipid natin sa ating fasting? Lahat po yun ay kasama sa ating observance of the Lenten disciplines and spiritual disciplines. Dadalhin natin lahat ng ating mga Lenten envelopes. Hindi na sa Easter Sunday po, at sa Easter Sunday hindi na Lenten envelope yan, kundi victory envelope with our victory offering. Kasi sabi natin, yes, napagtagumpayan ko ang tukso, napagtagumpayan ko yung nagawa ko yung Lenten disciplines, nagawa ko yung fasting, nagawa ko yung extra prayer, nakatulong ako ng iba sa panahon ng Lent. Yung mga ganon. And so we thank God for those victories. Tuloy pa rin po ang ating Lenten Complete or ang ating Lenten evening prayers. Last 2 weeks na po. Huling 2 linggo na po. Bukas ng umaga, 5 a.m. at 7 p.m. Martes, Merkules, Huwebes, wala po dahil ang ating Lenten Complete or evening prayers ay during midweek service. Biyernes at Sabado. Wala pong linggo. And then, tuloy pa rin po kahit na Holy Week, tuloy pa rin ating Lenten prayers. Muli po, magandang umaga po sa atin at pagpapala ang patuloy na sumatin. Amen. Bago ang scripture reading, tawagin natin ang mga bata upang sila ay ating panalangin. Sige po. Ipanalangin po natin sila. Itaas natin ang ating mga kamay. Diyos ng pag-ibig, Diyos ng buhay, salamat Panginoon sa oras na ito. Nasa inyong harapan po ang mga batang ito't nakaluhod, O Diyos. Aming itinataas sa aming mga panalangin. Nawa po ay patuloy niyo po silang pagpalain, patuloy niyo pong pangunahan, patuloy niyo pong turuan sa buhay bilang isang batang Kristiyano, batang mananampalataya, bilang isang iyong anak Panginoon na tinawag mo sa murang edad. Pagpalain niyo po ang kanilang pag-aaral, pagpalain niyo po ang kanilang pamilya,
na sa kanila'y nag-aalaga, O Diyos. Ganon din, pagpalain niyo po ang kanilang pag-aaral ng iyong salita. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dinadalangin ng may pagtitiwala, pag-asa at pasasalamat. Amen. Amen. Ti pa nakaibasa, tinasanto na surat, matsarakan J. Ezekiel, chapter 37, verses 1 to 14, nga kastoy iti mabasa. Titanap, dagiti nagango, ato lang. Nariknak ti panakabalin ti Apo, ket impanak ti espiritu na, ti maysa atanap, anasaknapan dagiti tulang. Insursurnak iti tanap ket na imatangak tinakadado nagango atulang. Kinuna na kanyak, anak ti tao, agbyag ka di manen dagitoy atulang. Apo a Diyos, si kalaeng ti makaamoy ti dayta, insungbat ko. Kinuna na, agipadto ka kadagitoy atulang. Ibagam kadagitoy nagango atulang adenggenda ti sao ni Yahweh. Ibagam kadakwada asyak ti Apo a Diyos, kastoy ti konak. Itkan kayo ti anges ket agbyag kayo manen. Ikan kayo ti pennet ken piskel ket bungonen na kayo iti kudil. Ikan kayo iti anges ket pagbiyagen kayo. Iti kasta maamuan yo asyak ni Yahweh. Isut gapuna anang ipadtuak kas na ibilin kanyak. Bayat ti panagsaok, nakangegak iti karatakat, ket agsusuop dagiti tulang. Nakitak at maod kadagiti pennet ken piskel, ket nabungunda iti kudil, ngem awan anges dagiti bagida. Kino na ti Diyos kanyak? Anak ti tao, agipadto ka iti angin. Ibagam ti angin asyak nga Apo a Diyos, ibilin ko kenkwana nga umay manipod, iti naduma-duma suli, ket angsan na dagitoy abangkay, tapno agbiagda manen. Nangipadto ak nga rod, akas na ibilin kanyak. Naikan dagiti bangkay iti anges, nagbiagda ket ti makderda. Maysa nga armada ti kaaduda. Kinuna ti Diyos kanyak, anak ti tao, mayarig dagiti Israelita kadagitoy atulang. Kunada anamaaganda, awan tinamnamada, ket awan tinaranyag amasakbayanda. Agipadto ka nga rod kadagiti tattaok nga Israelita. Ibagam kadakwada asyak ti Apo a Diyos. Luktak tu, dagiti nakaitaminimanda, irwar kunto ida, ket isublik tu ida iti daga ti Israel. Intun luktak, dagiti tanem, dagiti tattaok, ket irwar ko ida, maabuandan tu asyak ni Yahweh. Ang sakto ida, ket agbiagdan tu. Palubusak tu ida nga agnaed, ti bukod da adaga. Iti kasta, maamuandan tu asyak ni Yahweh, inkarik nga aramidek dagitoy ket tungpalek. Siyak ni Yahweh tinangibaga iti daytoy. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Ti Ebanghelyo, manipod, iti Mateo chapter 22, verses 37 to 39, at ganito po ang sinasabi. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ti Ebanghelyo, ti Apo. Padayaw ka, O Apo Jesucristo. Isaw, di sila pigalang, and
sakbay nga manggigan tayo iti mensahe ti biag, luktan tayo dagiti lapayag tayo ket manggigan tayo ti mensahe ti kanta nga gapo iti Nax UMC Ilocano Choir. Wow.
Kung meron mang piyesang ayaw na ayoko kung pwedeng na ituro yan. Ang hirap kaya. Kaya yung reel ng mga choir, anong piece ang pinakamahirap? 3 days ago yun, no? Kung akong sasagot doon, sasabihin ko, iyan ang isa. I am. Minsan ko lang itinuro yan sa choir ko. Hindi ko na naulit. Sabi ko, hindi ko na paparusahan ang sarili ko. Thank you, choir, for that wonderful anthem, I am. Friends, sa umagang ito, bilang bahagi ng ating pagdiriwang ng Women's Sunday or WSCS Sunday, suki na siya ng Women's Sunday. Kung hindi man Women's Sunday, Mother's Day. Parang last year siya ulit eh. Hindi ba? Basta tuwing it's either Mother's Day or Women's Sunday, siya yung, it's either siya o di kaya sa Teneri. Sila po yung mga pag nasa Ilocano. Kilalang kilala na po natin siya. Siya lang po naman yung lagi natin nakikita sa office dahil siya yung ating office secretary. A mother of 3 and grandmother of 2. Lola na pala, Lola. Atin pong i-welcome si Lola Ethel de la Cruz. Lola. Magandang umaga po sa ating lahat na yung bigat tayo amin, Apo. Good morning. Habang nakikinig ako ng kanta kanina sa choir, talagang tumader ti dot ko. Ano? Yung ti Tagalog na po. Tumatayo yung balahibo ko habang nakikinig kasi alam mo yan yung isa sa mga bigating piyesa. Maraming salamat po. Sa umagang ito, pinagdiriwang po natin ang Women's Sunday. Nakikita ko maraming kababaihan dito. Yan. Bago po ako magpatuloy, samahan niyo muna po ako sa isang panalangin. Panginoong Jesus, marami pong salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa akin sa umagang ito. Salamat po sa buhay ng bawat isa. Salamat po sa wisdom at strength na binigay niyo po. At nawa, Lord, ay itago niyo po ako sa inyong likod. Nawa ang mensahe sa umagang ito ay magbibigay ng kaluguran, kagalakan, papuri at pasasalamat sa iyong matamis na pangalan. Amen. Today, let me ask you muna po, question. Bakit ka nandito, kapatid? Kasi Women's Sunday. Why are you here? Why do you come to church? Why do we come to church? Kasi gusto natin makinig ng salita ng Diyos, dahil sa fellowship, dahil nandito yung kaibigan natin, dahil pagbibigay tayo ng tithes, ng offerings, dahil wala kang magawa sa bahay, na-bore ka sa bahay, kaya nagpunta ka na lang sa church. Or, nandito ka sa church kasi alam mong dapat nandito ka ngayong araw ng linggo. Coming to church is a manifestation of our love for God. Kaya tayo nandito kasi naipapakita natin, sa paraang ito, naipapakita natin ang pagmamahal natin sa Panginoon. Dahil kung mahal mo ang Diyos, you go to church.
And when you go to church, we know, and you know, I know, that we love God. At sa pagpunta natin dito sa ating simbahan, hindi lang naman katawan ang bitbit natin. Bitbit natin ang ating mga puso. Bitbit natin ang ating mga panalangin. Bitbit natin ang ating mga pangarap. Bitbit natin ang ating mga dasal. Pero mas maganda rin sana kung magbitbit pa tayo ng isa pa o ng dalawa pa o ng ilan pa papunta dito sa ating simbahan. At pag nagpupunta tayo rito, alam nyo ba, we share ourselves. Because when we love, we always share. We cannot love without, asan si Kuya Jimmy? Giving. We cannot love without giving. Hindi ka pwedeng magmahal na hindi ka nagbibigay. Kung ano man yan, kapatid, ano man ang pwede mong ibigay, ibigay natin yan sa Panginoon. Dahil ngayon, we celebrate God's love. Mula sa 1 Corinthians 13, ang sabi nga, love is patient, love is kind. Di ba? Alam na natin lahat yon, pero nakikita ba yon sa atin? Hindi mo pwedeng sabihin, mahal mo kung galit ka doon. Hindi mo pwedeng sabihin, mahal mo, pero hindi ka naglalaan ng oras mo. Hindi mo pwedeng sabihin, mahal mo, kung hindi mo man lang inaalam, kinikilala. Tunay na kinikilala. Tao man yan, bagay man yan, pag-aaral man yan, kahit ano pa. Mas lalo na kung ang pinag-uusapan natin ay ang Panginoon. Ang nabigay pong teksto sa akin is Matthew 22 verses 37 to 39, which magrurun doon ang sinasabi na love boldly. Love boldly is one of the pillars of the United Methodist Church. The first one, love boldly, serve joyfully, and yung pangatlo, lead courageously. Doon lang muna tayo sa isa. Yung love boldly ay naaayon kasi doon sa Matthew 22, 37 to 39, ang sabi, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Greatest commandment. May pangalawa, love others as yourself. Parang ang daling sabihin, no? Ang dali ring i-memorize. Pero mahirap pong gawin. Sa kasalukuyan nating buhay, ang dami nating pinagdadaanan, ang hirap magmahal. At, hindi ko po alam kung alin ang mas mahirap. Kasi, habang nagsusulat ako, I was just thinking about the person giving out love. Ikaw na nagbibigay ng pagmamahal. What if baliktarin natin? Ikaw naman ang tumatanggap ng pagmamahal. Paano ka tumanggap ng pagmamahal? Kasi let's say, yung katabi mo ngayon, nginitian ka. Pagpasok mo kanina dito sa sanctuary, may ngumiti sa'yo, nginitian mo rin ba siya pabalik? Niyakap ka. Niyakap mo rin ba pabalik? Diba? Kung ano yung natatanggap natin, yun din ba yung binibigay natin sa iba?
Nare-realize ba natin na ang mga blessings na natatanggap natin, maliit man o malaki, these are manifestations of the love of God for us. Bukas ba ang puso natin sa pagtanggap? Alam ko, meron iba dyan, naiinis doon sa isa. Ayaw nga niyang tignan. Nakakasira ng araw. May ganun ba? Hindi ko lang sinasabi dito sa loob ng church, ha? Meron din sa labas, sa trabaho, sa bahay. Kahit saan, sa mundo, buong mundo. The church is the whole world. Diba? Kaya dapat papasukin din natin ang pagmamahal sa puso natin. Buksan natin ang puso natin. Buksan mo. Sabi ko na nga ba eh. Tama, buksan natin ang puso natin para pumasok din ang pagmamahal. It is intentional that we open our hearts to the Lord. It is intentional that we open our hearts and accept Him. Accept the Lord in our life. Yan ang way of life. Yan ang isang Metodista. When you can love boldly, if you can accept love and give love boldly, then you are a Methodist. Bakit? Ang Methodista po, method, paraan. Methodism is a way of living. Kung paano tayo mamuhay. Yun ang isang pagiging Methodista. Na gumagawa tayo ng tama. We always do good. And when we do no harm. Hindi natin ninanais na tayo makasakit sa iba. Kau kapatid, tanungin natin sarili natin. Nakikita ba sa buhay mo, sa gawa mo, ang pagiging Metodista mo? Bakit ka nga ulit nandito? Kasi mabait ka. Hindi ka pwedeng mabait kung mayabang ka. Hindi ka rin pwedeng mapagmahal kung masungit ka. Hindi mo pwedeng sabihing masaya ka kung nakasimangot ka naman. Di ba? Nandito tayo dahil mahal tayo ng Diyos. Because God loves us. At dahil doon, natuto rin tayong magmahal sa iba. Natuto rin tayong magmahal sa kapwa natin. As early as the Old Testament, doon sa Deuteronomy 6:5, halos parehas lang. Ang sabi niya, love God with all your heart, your soul, and your strength. Love God with all your labab, sabi niya. Nagtanong ako kay Google. Labab, ibig sabihin pala yun, heart. So yun yung passion mo, yung interest mo, yung emotion mo, motivation mo, gusto mo. Kung ano ang laman ng puso mo. Love God with all your soul. Nefesh. Tama ba yung pronunciation ko pa? Chinek ko pa yun. Nefesh. Ayan. With all your soul. Ito pala yung inner being. At panghuli, with all your might. With all your strength. Miyon. Correct. Miyon. With all your actions. Tama ba?
Tama pa ba ang ginagawa natin bilang mga kapatid, bilang Metodista? Ginagawa ba natin to? Nakikita ba sa ating gawa ang pagmamahal natin sa Diyos? Nakikita rin ba kung paano natin i-manage ang ating mga resources, ang ating kayamanan sa talento, kayamanan sa pagsayaw, sa pagkanta, kayamanan sa time, kasi time ang meron ka. Kayamanan sa pagsisilbi, kasi yun ang meron ka. Iba-iba po ang kayamanan natin. Ganon din po sa Leviticus, ang sabi niya, this is an offshoot of Deuteronomy. Sabi niya, love your neighbor as yourself. Leviticus 19, verse 18. Love your neighbor as yourself. I would like to share to you a testimony. Yung experience ko po bilang teacher, there was a couple of years ago, of course. I have this one handsome, brilliant student of mine. Matalino talaga siya. And then, ang lesson po namin ay Greek mythology. Meron bang mga estudyante rito? Greek mythology. So we were talking about creation. So, hindi ako nag-stop doon sa Greek mythology ng creation. Siyempre, sinabi ko rin yung science para fair. At siyempre, in-inject ko rin yung sa Bible. Kasi bilang guro, hindi mo naman pwedeng sabihin sa kanila yung dapat nilang paniwalaan. You just have to lay the cards on the table. So, nag-usapan namin, ganito, ganyan. And then, bigla siyang tumayo. Sabi niya, Ma'am, I'm an atheist. Sabi niya, tayo siya. I do not believe in God. Siyempre, sa dami ng estudyante mo, 40, biglang may tatayo ng ganun, ano kaya isasagot mo? Sinagot ko sa kanya, simple lang. You don't believe in God. Yes, ma'am, I don't believe in God. I think I know the reason why. You don't believe in God because you don't know Him. You cannot believe in something that you do not know. And since you do not know that, you cannot love Him either. Only when you are exposed to the love of God, only when you encounter the love of God in your life, only when you realize that the love of God is in your life, doon mo lang malalaman at mararamdaman na may Diyos. Inisip ko siguro dahil sa upbringing niya, baka hindi niya talaga kilala ang Diyos. Sa parents niya, sa community nila, or baka may naranasan siya, kaya naging ganun na lang yung paniniwala niya. Ang pagmamahal, kapatid, ay hindi lang basta nararamdaman. We experience it. Hindi yun hanggang utak lang nararamdaman. Mas madaling mag-share sa akin ang pagmamahal ng isang ina dahil isa akong ina. Last year, 2025, actually, I've been thinking about quitting my job. Honestly. It's not about quitting, but change. Kasi, alam niyo naman po, bilang single mother, meron kang dapat i-provide. Meron kang dapat
ano ba to? May pangangailangan na dapat mong tugunan. Okay? At sa kasalukuyan, hindi ko kaya. So I prayed. I wake up in the wee hours of the morning. Tibig-bigat. Sa madaling araw. I always wake up sa alas 3, alas 2, ganon. Kapag tahimik na, pag wala na ako naririnig. That's the time that I pray. Kasi may pangangailangan at kailangan kong tugunan yon. Wala akong ibang kinapitan kundi ang Panginoon. Kasi I do not want to quit. I do not want to change career, kung career man ito. Ayoko magpalit ng trabaho dahil gusto ko yung ginagawa ko. But you know, sa kalagitnaan ng taon, sinagot ng Panginoon ang mga panalangin ko. Nagpalit ng company yung anak ko. Siyempre, pag naglilipat ng trabaho, tumataas sahod niya. Kahit papano. Maraming salamat sa Panginoon. It was not the answer I was expecting. It was not the kind of help I was hoping for. At nitong siguro mga 2 months before the end of 2025, nagtrabaho na rin si Pia. Sideline, pero nakakatulong. Who am I to question yung paraan ng Diyos ng pagsagot sa mga problema natin? Siyempre, deep inside me, parang nahihiya ako. Kasi dapat ako yun eh. Pero, proud din ako kasi hindi naman sila problemado na magkaroon sila ng trabaho. Niisip ko, nasa adulting stage na nga talaga sila. God is never mistaken. He is too wise to be mistaken. He is too good to be unkind. Kapag hindi na natin siya naiintindihan, tingnan lang natin kung paano siya gumalaw sa buhay natin. Magtiwala tayo. Trust His heart. Pero may words of caution din. Kilala ka ng Diyos. Kilala niya ang laman ng puso mo. Kilala niya ang bawat intensyon ng puso mo. Kilala niya ang past mo. Kilala niya ang kasalukuyang nangyayari sa buhay mo. At alam niya. Alam niya ang future mo. Matagal na panahon bago hubugin ng Diyos ang puso ng isang tao. But when you meet this prerequisite, you're good to go. Kung meron kang mapagpakumbabang puso, if you have a humble heart, if you have a clean and pure heart,
if you have a holy heart, then you can live a Christian life. Bakit kaya love boldly para sa WSCS Sunday na to? Naniniwala ako na sa lahat na binibigay mo sa isang babae, she multiplies it. Tama po ba? Kahit ano pa yan, she multiplies it, she enriches it, she nourishes it. She nurtures it until to the fullest. Bakit nga ba importante ang babae? Alam niyo, may kakilala ako sa bangko. Napapansin niyo po ba kapag tayo'y nagsusulat sa ating PDS, personal data sheet, kailangan isulat natin ang pangalan ng nanay natin sa pagkadalaga. Tama ba? Bakit? May factor pala yon. Kailangan pala yung nanay mo ay may malinis na record. Isa pala yun sa tinitignan nila sa mga bangko, sa lending institution, pati sa government. Sa pag nag-a-apply ka. Neto ko lang nalaman. Bakit nga ba importante ang babae? Because in the Bible, Jesus was surrounded by women. Jesus was surrounded by women. Si Sarah, si Ruth. Sino ang mga nasa paligid na sumusuporta kay Jesus? Sino yung nagluluto para kay Jesus? Who poured the oil, the perfume on Jesus? On Jesus' feet. Sa mga parables niya, ano yung mga ginamit niya? Yung babae, yung byuda, para sa lost coin. Tama po ba ako? Yung batang babae na pinagaling ni Jesus. Yung babae na nilulukuban ng maraming demonyo, pinagaling din ni Jesus. Ang daming babae. Because women are always present in the life of Jesus. Sana po, sa atin din. Kaya naman dapat sa buhay natin bilang mga babae, always present din si Jesus. Babae, narito ang iyong anak. John 19:26-27. Babae, narito ang iyong anak. Kahit na malapit nang mamatay si Jesus, naalala pa niya ang isang babaeng napaka-importante sa buhay niya, ang kanyang ina. Ang kanyang inang Maria. At inihabilin niya ito sa kanyang alagad. Ipinagkatiwala ni Jesus ang babaeng ito sa kanyang alagad. Ganon din ang sabi niya sa kanyang alagad, narito ang iyong ina. The Lord has given us responsibility. Yung mga anak para sa akin dito ay hindi yung anak na galing sa atin mismo. Ang anak ay lahat ng tao na nakapaligid sa atin. Because having this anak is being a steward. Tayo ay tagapag-alaga. Innate na sa atin bilang mga babae na mag-alaga. Tao man yan, animals man yan, pets man yan, halaman man yan, community man yan, kahit ano pa, inaalagaan natin. Because this is our responsibility.
pamilya natin, trabaho natin, katrabaho natin, mga tao sa paligid natin, kasamahan natin dito sa church, kasamahan natin sa barangay, kapwa Pilipino natin, alagaan natin pati buong mundo, saan man tayo mapadpad. At bilang isang ina, nandito ang iyong ina, ang sabi niya, ang ina po ay minamahal. Ang isang ina ay sinusunod. Ang isang ina ay hindi pinapaiyak, hindi sinasaktan. Bakit tayo nandito, kapatid? Because God loves us. And He called us children. Children of God. And as children, we obey. Kailangan natin sumunod. Ano yung una? Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Number 2, love your neighbor as yourself. So we can continue with the Great Commission. Pag nagawa na nating magmahal, may tutuloy natin ang pag-spread ng gospel. Ituloy natin ang ministeryo ni Jesus. Kaya-kaya natin yan. Kung sakali man, let me end with this. Kung sakali man, mga kapatid, na napapagod na tayo or nauubusan na tayo ng pagmamahal, ng pagtitiwala, ng pag-asa. Kung sakali mang makaramdam tayo ng takot sa buhay natin, we can always go back to God, who is the source of all love. Dahil ang pagmamahal ng Diyos ay tapat at walang hanggang pag-ibig. Because the love of God is steadfast and everlasting. Love boldly. Love boldly, walang takot, walang alinlangang pagmamahal. Ganyan tayo minahal ng Diyos. Maraming salamat po. Happy Women's Sunday po. Thank you, Sis Ethel, for that very substantial message that we have received today. And may our soul be nourished with this message. To God be the glory. Ket tatangarod ti panakabigbig kadagiti babae. Sige po. Tunghayan muna natin ang handog ng ating mga kababaihan sa Panginoon at sa atin din.
Sige po, pwede po ba lahat ng mga kababaihan na narito ay pumunta dito sa harapan. Lahat ng mga babae, bata hanggang sa adult, today is your day. Lahat po ng babae na narito, mula bata hanggang adult, pwede po bang pumarito sa harap? Today is not just UMWCS Sunday, it's Women's Sunday dito sa NACS. Lahat po ng mga babae na nandyan. See? Harap po muna kayo doon. Wala nang naiwan. Ngayon natin makikita ang kahalagahan ng mga kababayan at simbahan. Nabibilang na lamang sa daliri ng kamay ang naiiwan sa harap, sa kanilang upuan. Sige po. Can we just extend our hands toward them and let us pray for the women of the church. Tayo po'y manalangin. Nasa harapan po natin, Panginoon, ang mga kababaihan ng simbahan mula sa pinakabat may gulang. Sa linggong ito na pinagdiriwang namin ang kanilang araw, kinikilala po namin, Panginoon, ang kanilang kahalagahan sa tahanan, sa lipunan, at lalong-lalo na sa simbahan. Kung paano, Panginoon, na kayo ay naging mapagmahal, naging maunawain sa mga kababaihan nung kayo nabubuhay dito sa lupa. Marapatin mong ganon na din kami. Kaming mga kalalakihan. May we follow your example, Lord. May we honor the women in our family, in our community, and in our church. May we see in them your goodness, your greatness. Tulungan mo kami upang sa ganon ay maprotektahan din namin sila. Salamat po sa buhay mo. Salamat po sa kanilang pagmamahal. Salamat po sa kanilang kontribusyon at sakripisyo sa tahanan, sa lipunan at sa simbahan. Once more, we recognize them, dear God. We honor them. We honor them. In your name, Lord, we thank you for them. Amen. Amen. Sige po, pwede bang palampakan natin ang mga kababaihan ng simbahan? Happy Women's Sunday po. Bago po natin. Okay. Tinatawagan ko ang ating ang ating UMWS, si Ate Ruth, at sa kanyang advisor, Teacher Abby, yung ating associate lay leader, isa sa mga associate lay leader natin, Ate Neri, pwede po bang pumarito kayo sa harapan? At syempre yung ating PAC UMWSS President,
Proud tayo kasi taga rito ang ating conference women's president. Kilalanin natin, pasalamatan natin ang ating speaker. Knox United Methodist Church. This certificate of appreciation is hereby given to Sister Ethel de la Cruz for her depth of spiritual insight, biblical reflections, and relevant contextualization as preacher for the UMWSCS Sunday celebration during the Ilocano worship service with the theme, Love Boldly. Given this 22nd of March, 2026 at Santa Cruz, Manila, Philippines. Signed by our local UMWSS President, Sister Ruth Melencio, our worker advisor, Diconisa Abigail Cruz, and yours truly, the admin pastor. Wala bang picture dyan? Ganun din. Sige po. Ibigay po muna natin ating mga kaloob sa Panginoon. And after that, we'll be receiving a new professing member for our church. Tinatawagan po ang mga ushers para sa kaloob. Sa aming paglapit sa iyo, aming Diyos, kalakip po ang mga handog na ito. Idaton miking ka, O Diyos, dagiti nga daton. Kas pagyaman, pasasalamat po sa iyong kadakilaan, biyaya at kabutihan sa aming mga buhay.
Tanggapin niyo po at pagpalain ang mga ito nang magamit para sa pagmiministeryo. At ganun din, Panginoon, patuloy po na tanggapin niyo po kami bilang buhay na handog para sa pagmiministeryo sa mundong ito, O Diyos. Sa iyo ang papurit kadakilaan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman, please be seated. Tinatawagan ko ang kapatid na magre-reaffirm na kanyang baptismal covenant at nagnanais na matransfer ang kanyang professing membership dito sa NACS. Pwede bang samahan siya ng kanyang mga magulang? And may I request our associate lay leaders who are here, please join us. And I will be asking you to be her ninangs in this church. Lahat po ng mga associate lay leaders natin. Alan, dito ka, anak. Praise. Brothers and sisters in Christ, through the sacrament of baptism, in Christ's Holy Church, we are incorporated into God's mighty acts of salvation and given new birth through water and spirit. All this is God's gift offered to us without a price. Through the reformation of our baptismal covenant, we acknowledge what God is doing for us, affirm our commitment to Christ and His Holy Church. Before us, friends, is Allen Joyce Fernandez Acad. She desires to reaffirm her baptismal covenant and to be transferred in to this church as professing members. I hereby ask you, on behalf of the whole church, do you renounce the spiritual forces of evil and wickedness, reject evil powers of this world, and repent of your sin? I do. Do you accept the freedom and your power God gives you to resist evil, injustice, and oppression in whatever forms it present themselves? I do. Do you confess Jesus Christ as your Savior, put your whole trust in His grace, and promise to serve Him as your Lord, in union with the church which He has opened to people of all ages, nations, and races? I do. Church, I ask you, will you join us in nurturing her in our Christian community here in Knox United Methodist Church, that in here she may find a home, a family, where Christ is being exalted? Praise God. Please rise. Together, let us profess the faith as taught by the apostles. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, was buried. He descended to the dead. On the third day, He rose again. He ascended into heaven and sitteth at the right hand of God Almighty.
From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and of life everlasting. Amen. Pour down your spirit on this gift of water, and upon this your holy child, that as this water is being used for the reprobation of her faith, may she continue to live a holy life. Sanctify her, Lord. Sanctify her. In your name. Amen and amen. Alan Joyce, remember your baptism and give thanks. May the Holy Spirit lives within you. May you live as a faithful disciple of Jesus Christ. Amen and amen. Tayo ka. Harap ka sa kanila. Mga kapatid, si Alan Joyce po ay nag-confirmation na, nabinyagan at nag-confirmation sa Isabela. Professing member na po siya. Nag-reaffirm na ng kanyang baptismal covenant sa atin. And tatanggapin natin bilang professing member, itatransfer natin ang kanyang membership dito sa NACS United Methodist Church mula sa San Mateo, Quirino, Isabela, to NACS United Methodist Church. I will formally send the transfer papers sa kanyang pastor doon after this. On behalf of the whole United Methodist Church of NACS, Alan Joyce Caril Fernandez Acad, I hereby receive you as professing member of NACS United Methodist Church. We welcome you and hereby direct our membership secretary to write her name in the list of professing members of this church. Congratulations, welcome, and God bless na. Kasama po niya ang kanyang mga magulang. Yes, si kapatid na Tomas at si Len. Kung di po ninyo alam, monthly din po silang nagbibigay na kalang tithe dito sa NACS kahit hindi pa sila miyembro ng simbahan. Welcome, welcome anak, and God bless you. Mga ninang, anak, mamaya, puntahan mo sila ha. Once again, welcome and God bless you. You may now be seated.
Tayo'y manalangin. Tunay nga ba ang aming pagmamahal sa iyo, Panginoon? Totoo nga ba na ikaw lamang na siya naming tinatangi? Lord, minsan parang pagkukunwari lamang ang aming ginagawa. Minsan tinatago namin ang aming totoong pagkatao sa likuran ng aming pagiging relihiyoso. Sumisimba kami, dumadalo kami ng mga Bible studies, care groups, Sunday schools, sumasama kami sa choir, at kung ano pang mga ministries ng simbahan. Pero minsan, Lord, parang hindi po nararamdaman sa amin yung kabanalan. Parang hindi na nararamdaman sa amin yung totoong pagmamahal sa iyo. Parang ginagawa lang namin ang mga yun upang sa ganun ay purihin kami, i-recognize kami, dahil sa aming pansariling intensyon, hindi dahil sa ikaw ay tunay naming minamahal. Patawad po, Panginoon. Patawad po. Sa oras na ito, aming narinig ang iyong hamon sa amin. Kailangan ka naming mahalin ng lubusan. Walang pag-aalinlangan. Kailangan naming ialay ang lahat sa iyo. Panginoon, magagawa lang namin ito sa pamagitan ng pagmamahal namin sa aming kapwa. Sa pamagitan ng pagtulong namin sa aming kapwa, sa mga nangangailangan, sa mga walang-wala. Tulungan kami upang sa ganun ang pagmamahal namin sa iyo ay tunay na may pakita sa pamagitan ng pagmamahal namin sa iba. Tulungan mo kaming maging totoo, Jesus. Sa umagang ito, narito po ang iyong mga anak nasa luhuran, maging sa mga nasa kanilang maupuan at mga nasa tahanan. Dalangin ko, look upon them with mercy. Lay your hands upon them, Jesus. Listen to their prayers. Grant them their heart's desire. Sa mga may sakit sa kanila o di kaya sa miyembro ng kanilang pamilya, let your healing hands be upon them. You are our Jehovah Rapha, our healer. Heal them. Heal us, dear God. Heal us, O Jesus. O Holy Spirit, anoint your people right now with your healing. And let your healing mercy flow from us and from this church. Panginoon, batid mong suliranin at pinagdadaanan ng bawat isa sa amin. Tulong, Panginoon. Tulong po. Maaaring may mga iba sa mga kasama namin ang nangangailangan ng pinansyal na tulong.
Work miracles, Lord. Work miracles. And let your blessing overflow to them and through them. We pray for our church, for her ministries, for all her members, from the youngest to the eldest. And most especially, Lord, we pray for our nation and for our other nations. Let your peace reign. Maghari naman yung kapayapaan. Hindi lang sa Middle East, kundi sa buong mundo. Be with your people suffering because of wars. Be with your people suffering because of wars. In your name of Jesus, we pray. Amen and amen. Love God with your whole being and love your neighbor as you love yourself. Ito pong hamon sa atin ng Panginoon. Ito pong hamon sa atin. Sa linggong ito, na linggo ng mga kababaihan. Humayo kayo at magmahal sa Diyos at sa inyong kapwa. At sa inyong paghayo, ipagkaloob ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, ang kanyang pag-ingat, pagkalinga, pagpapala at biyaya, kagalingan sa inyo at sa inyong buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at amen. Shine upon you.
Aking tinatawagan mo si Allen Joyce. Allen Joyce, anak, halika. Bago yung recessionally. Tanggapin mo, Pastor. Mula kay Pastor, diyan ka na lang. Ang certificate of reception as professing member ng NACS at isang bagong Biblia para sa iyo. Bilang regalo sa iyong pagiging bagong miyembro. God bless you muli. Actually, kung may time lang sana siya, sasama siya sa violin eh.